Toyota Wigo, low power at parang pambot ang andar. Tapos nakailaw yung check engine. Ayan, kita natin yung andar naman ng engine ay sobrang lakas ng kurog-kurog. Ngayon ay i-diagnose natin kung ano ba yung problema. Tinanggal lang muna namin yung socket ng ignition coil number 3. Yan, so kita natin hindi man lang nag-iba yung kurog-kurog ng engine. So parang wala siyang gamit. Dito tayo sa ignition coil number 1. Ayan, so kapag tinanggal natin ay halos mamamatay yung engine natin. Ibig sabihin ay gamit na gamit yung ignition coil number 1. So dito ay ayan, nagdesisyon kami na tanggalin yung mga injector natin. Tinuyok-tuyok namin yung dalawang bolt dito na nakakabit sa common rail. Tapos nilagnot dalaibot ko naman yung fuel hose. Ayan, so lagnot dalaibot na naman ulit. Bali ito na yung mga injector natin. Ayan, ito yung hitsura niya. Pinatanggal ko sa kasama ko yung lahat ng mga socket ng ignition coil dito. Ayan, so bali yung tatlo talaga. Tapos pinabalik ulit yung mga injector natin, yung socket. Ayan, so ginamitan ng handos de la paslak. So pagkatapos ay kinabit na rin yung fuel hose. Testing tayo. Yan, so kita natin na hindi pumugsit-pugsit yung injector number 3. So yan, nakakabit naman yung lahat ng socket ng wirings. Try natin ulit. Ayan. So kita natin dito na wala talagang pugsit-pugsit yung injector number 3. Ayan. So GG talaga to. Ibig sabihin kaya palyado yung andar ng engine natin dahil hindi nagpugsit-pugsit yung injector number 3. Kaya dito ay ayan, tinanggal natin ulit yung common rail natin, yung kasama na yung mga injector. Tapos gamitan natin ng lagnot dalaibot yung injector number 3. Ayan, birahe. So nabunlot na yung kahimtang. Ito na yung injector natin na ayaw magpugsit-pugsit. Siyempre ang gagawin natin dito ay palitan natin to ng buo. Ayan, bali surplus tong injector na ipapalit natin. Yan, yung may kulay-kulay pa talaga yan. Pinintal-pintalan nung nagbinta. Yan, so pinaslak-paslak natin. Pagkatapos ay lagyan natin ng lock para hindi mabunot-bunlot kapag nagredundo na tayo. Tapos testing natin ulit kung ganun pa rin ba. Okay, fire in the hole. Ayun, so kita natin na nawala na yung busaw ng injector number 3. So malakas na siyang pumugsit-pugsit. Good job. Ayun, so ibig sabihin ay itong injector na to talaga yung dahilan bakit nagkurog-kurog yung kahimtang ng engine natin. So dito ay kinabit ko na yung mga injector natin at nang magkaalaman kung okay na ba talaga to. Ayan, so hinigpitan ko lang yung mga bolt na niluwagan namin. Tapos ibinalik na yung lahat ng mga tinanggal namin dito sa ibabaw. Yan, so tapos na nating maibalik lahat. Redundo na tayo dito. Start. Ayun. Sobrang tulin bay. Hindi na siya parang pambot ang andar. Here, Pim. Yun. Otro. Good. One click. Yun, so try nating patayin. Tapos try nating paandarin ulit. Ayun. Sobrang tulin ng kahimtang. Napay check engine wala na. Meron pa check engine? Meron pa, naagyod. Sigaw yapon. Ayun. Mawala ka na. So maganda na yung andar. Pero nakailaw pa rin yung sign ng pitaka. Para mawala yung sign ng pitaka, kailangan natin gawin ay pindutin natin yung bulang kristal. Ito, so i-clear all ko to. Dito tayo. Ayan, so 1, 2, 3, go. Yun, so wagtang ang pitaka pumasok sa bulsa ni Mats Mechanic.
Siyempre RPM ng kunti para lumaki-laki yung libor natin. Ayun no. Sige sige, pusa. Oh, jab. Yun oh. Yun oh. Waskag ang pitaka. Jel. Yun, so ayan, pinaabante ko na nakauna yung likuran. Tapos pinaatras ko na nakauna yung abante. So kahit na ginabi na tayo ay kailangan natin tong i-test drive para magkaalaman talaga. So dahan-dahan lang naman yung takbo natin dito kasi gabi na.